Hello, good morning. Nandito tayo ngayon sa Rock Resort. Ayan, naka-check-in kami ngayon dito sa Rock Resort. Ayan, dito ang aming check-in. Ang aking mga kasama. Pasok tayo sa loob to see the inside of ito ang salas. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan ang entrance. Ito ang salas nila. Oh my God. Ayan. Ito, good for 8 family. Actually, family room siya. Ayan. O. Ito ang mga rooms. Yung nakatayo na yun yung extra pool bed. Ito yung dalawang bed. Ayan, ito yung salas, may TV. Connected na agad dito sa kitchen. Ayan, merong ref. Ayan, meron na ako mga nilagay dito sa loob ng ref. Ayan, actually. Ito, yung rice ko. Ayan, mga dala-dala namin lahat dyan. Ito ang room ko. Ayan. Pakita ko sa inyo ang room ko. Ayan. Ang kalat-kalat. Hindi ko pa naayos ang aking mga gamit. Ayan, kanilang ceiling. Ayan ang aking room. Ito naman, meron sila rito maghiwagang salamin. Yun ang sa kitchen. Ito ang CR. Pasok tayo sa CR. Ayan ang CR nila. Yan ang lababo. Shower. Ayan ang CR. Tayo dito sa likod. Ito ang kanilang CR. Ayan ang aming mga foods. Ang ganda-ganda. Ang upa namin dito is 15,000 one night. Ayan. Ayan. Ayan ang pintuan palabas.